Linya natin ngayon ang isang kapitapitagang senador na noon ay idol ko pa ito upang magpaliwanag sa atin sa nangyayari ngayon dito sa Sigalot ng Chacha. Magandang gabi po, Senator Panfilo Lacson, si Cesar Soriano po ito. Hello, magandang gabi. Cesar, magandang gabi sa inyo. Yes, Senator Ping Lacson, mayroon daw po kayong mga hearing sa iba't ibang mga syudad sa buong Pilipinas para mas maintindihan palalo itong charter change na isinasagawa ng sinasabing federalism at charter change. Ano po ang unang layunin nito at bakit nyo ginagawa ito? Actually, yung chairman ng Committee on Constitutional Amendment, si Senator Pangilinan, siya yung nag-announce na magkakaroon ng pagdinig yung o public hearing yung kanyang komite sa Luzon, Visayas, Mindanao. Pero ang layunin noong kanyang pag-conduct ng public hearing sa iba't ibang lugar para maunawa ng tao yung iba't ibang modes ng pagpapalit o pag-revise o pag-amend ng ating konstitusyon. Sa isipan ng mga senador, premature pa para pag-usapan kung ano yung mga ipopropose na amendment kasi hindi pa rin talaga malinaw kung ano yung mode. Ito ba'y gagawin sa pamamagitan ng Constitutional Convention o sa pamamagitan ng Constituent Assembly. Sa usapin ng Constituent Assembly, yun nga, karoon na ng usapin dito dahil magkaiba yung pananaw o yung interpretasyon ng House of Representatives at saka ng Senate. Okay. Senator, itong gagawing mga hearing sa iba't ibang panig ng bansa, hindi ba ito somehow magiging nakikipag-compete doon sa gagawing ginagawang ano ngayon, consultative committee na kung saan may 90 member ang ginawa ng Pangulo? Definitely hindi. Kasi yung Senado, ginagawa. Kasi may naipadala sa amin na concurrent resolution ng House. Tapos may mga resolution na ipinail yung iba't ibang senador na humihiling na Constitutional Convention. Ako, meron din akong resolution at ito'y co-author ng ilan ding senador na mag-constitute yung Senado as a Constituent Assembly at talakayin yung kung ano yung mga kung pwedeng i-propose na amendments o revision ng Senado lang at pagkatapos nun ay maghaharap yung dalawang kapulungan sa isang parang bicameral conference bago iparatipay sa ating mga kababayan sa isang plebisito. Sir, kamakailan po ay nagpulong ang mga leader ng Senado at Kamara, sina Speaker Alvarez at Senate President Koko Pimentel, at nagkasundo na daw po sila sa ilang bagay kabilang ang pag-focus sa Chacha. Ano po ang reaksyon nito at meron ka bang mga nalalaman kung ano talaga napag-usapan? Maano lang, hindi kompleto yung sinabi ni Senator Sotto nung pagkatapos ng kanilang meeting kasi kinabukasan tumawag siya sa akin at more or less yung gist na napag-usapan nila ang nasa banggit niya. Sa Lunes magkakaroon ng pagpupulong sa may mga senador para pag-usapan yung italakay nung napag-usapan nila yung dalawang yung mga leaders ng dalawang kapulungan. What was the initial proposal ng House para medyo sa tingin nyo ay walang banggaan? Wala kasi nagkasundo sila na sa kanilang talakayin kung ano ba yung mode at kung saan pag-usapan na muna ng separately ng dalawang kapulungan kung ano yung pupwede, yung structure, yung wala pa yung vote, sabi nila sa isang tabi na muna kung paano yung forma ng kung sakaling ito'y gagawing Constituent Assembly, magbo-voting separately o jointly o mag-separately magdidiskusyon o magkasabay. So yun ang tatalakayin namin sa Lunes dahil magkakaroon kami ng focus. Okay. Senator, mayroon na po bang consensus ang Senado ukol sa hiwalay na botohan? Ibig sabihin ba, boboto ang Senado hiwalay sa Kamara? Mayroon bang ganyan na talaga nag-usap at nagbibilang na kayo? Ito, sinong papalag? Sino ang sumasang-ayon? Mayroon bang conflict sa inyong consensus? Wala. There's unanimity doon sa aming position. Na wala talaga kahit ni isa? Wala talaga kahit ni isa? Wala, mas isa. Talagang unanimous yung aming posisyon na voting separate din dapat. Yun ang sinasaad sa Liga Patas. Pero sa isipan kasi ng mamamayan, paano nangyari yan? Akala ko ba ang Pangulo ay talagang may super majority sa Senado? So ibig sabihin talaga hindi hawak ng Pangulo ang mga senador, at kung pag-usapan na nakataya ang institusyon ng Senado ay talagang the Senate will stand alone? Wala naman, hindi naman nakikialam si Pangulong Duterte kung at ginagalang niya yung aming posisyon. Hindi yung parang diktahan niya na hindi, kailangan pumasok kayo doon sa voting jointly at huwag kayo makipag-diskusyon o makipag-argue sa mga congressmen. Walang ganun. Kaya kami, on our own, nagdiskusyon kami sa pamamagitan ng isang all-senators caucus. At talagang unanimous yung aming interpretasyon na kailangan vote separately. Otherwise, baliwala kami doon kasi 24 kami, 23 nga lang kami sa itong 17 Congress. So wala talagang aayon na voting jointly. Malulunod lang kami doon sa usapan o sa pagboboto sa mga proposed amendment. And you think na lulunurin talaga kayo ng Kamara? Malinaw yun kasi 290 plus yung mga congressmen. Ang computation ng 3/4 nasa mga 236. Walang bilang talaga yung Senate. Sir, what do you think could be the reason why the House of Representatives is doing this? Ano ang motibo nila at bakit nila ini-insist na yung gusto nila magkakaroon ng voting separately or voting jointly? Hindi ko lang alam kung ano yung kanilang napag-iisip, no? Pero ang lumalabas, yun ang kanilang interpretasyon ng Article 17, Section 1 na hindi namin tinatanggap. Because your interpretation is? Voting separately. At saka hindi kasi binanggit sa Constitution kung joint session o voting jointly or separately. Kasi pinag-usapan na rin ito at nag-imbita kami ng mga dating Chief Justice sa Supreme Court at ibang isang Associate Justice, pati yung mga commissioners, yung mga delegado, yung mga framers ng 1987 Constitution, at nagkakaisa rin sila sa kanilang interpretation na kailangan separate voting. Sir, with these developments na nag-emerge dahil nga sa kalituhan ngayon sa pag-interpret ng Constitution, Senado at Kamara nagbabanggaan because of the interpretation. Is it? I think it's high time na kailangan na talaga pag-usapan ng charter change. But sa issue ng CHATCHA, ang posisyon niyo po ba ay kailangan talaga baguhin ang buong konstitusyon? Ilang provision lang? Ang hindi pa malinaw sa mga senador yun. No? At hindi pa rin namin napapag-aralan kasi nga ang aming dinidiscuss pa lang ngayon among ourselves yung mode of changing or amending or revising the charter. Wala pa kami doon sa ano ba ipopropose kasi masyadong premature. Ang sabi ko nga yung pag-uusap nila Senate President at Speaker Alvarez, marami yung dalawang majority leader, kasi sinabi lang set aside yung mode. Sa akin parang ilalagay mo yung karetela sa harap ng kabayo. Kasi pag pinag-usapan mo yung detalye, yung structure na, o kung ano yung form of government, yun ang karetela. At yung mode, kung paano bubutohan, yun ang kabayo. Lumalabas, parang inuuna pa yung karetela sa kabayo. So, kailangan pag-usapan namin ito talaga sa isang caucus na hindi po pwedeng mag-discuss na agad kami kung ito ba'y parliamentary, bicameral, unicameral. Kasi, what if, kung ang halimbawang nai-adapt naming resolution, magkaroon na lamang ng constitutional convention, dinasayang lahat yung pagdi-discuss namin o yung mga public hearings namin na ipopropose namin, unicameral o bicameral, presidential or parliamentary. Yung ganon, di ba? Tama lang yung logika na ayusin na muna natin kung paano yung mode ng pagpapalit kaysa doon sa unahin mo na yung proposal. Kasi meron pang isang mode na available sa atin, Constitutional Convention, na eksapwera yung mga mambabatas doon. Tama, tama. Senator, do you accept or do you find it's high time now for the country to talk about charter change and to change the Constitution? Well, yes. Ako, as far as I'm concerned, ito, personal sa akin ito, ang isang importante talagang ma-revisit o maamendahan na provision, yung mga economic restrictions. Like? Kasi yung ownership ng land, tapos yung sa investment, yung 60-40. Bakit yung ownership ng land, Senator? Gusto, pabor kayo doon sa mga foreigners na makakaano? Dapat mag-open na tayo kasi ang lita ng mundo eh. Saka yung pirasong lupa sa atin, in-open natin na pwedeng bumili yung foreigners ng lupa sa Pilipinas. Ito isang bagay hindi na pwedeng dalhin eh. Okay. Kung sila ay re-retreat na uli sa kanilang mga bansa, ibebenta rin nila ito. At ito hindi pwedeng alisin sa Republika ng Pilipinas kasi nga piraso ng lupa ito, hindi naman ito yung lupa na nasa paso eh. So bakit hindi pa tayo magbukas samantalang yung mga karatig bansa natin, kaya pumapasok ang investment doon more than mga investments na pumapasok sa Pilipinas because of the economic restrictions sa ating saligang patas. So, yun ang nagkakaproblema tayo. Tapos, telecommunications, public utilities, pinagbabawalan natin sila, di ba? At samantalang, wala naman tayong ganong kalaking. Ay, sir, nabalitaan nyo ba yung umuusok na MRT ngayon? Yun nga eh. Yan, public utility. Eh, at saka nangyayari, kapag pagka nilimit mo 60-40 yung investment, eh nagre-resort lang sa dami, hindi ba? Kumukuha ng mga Pilipino. Oo nga eh, parang inaano lang eh, parang minamapulate lang. Yes. Okay, medyo nagkaroon kayo ng palitan na Senator Ping ng opinyon at pahayag ni House Speaker Pantaleon Alvarez. Nagkausap po ba kayong dalawa sa mga isyong inyong hindi pinagkasunduan? Magkaibigan pa ba kayo ni Speaker hanggang ngayon? Hindi, magkaibigan kami actually ni Speaker. Alam mo, kanya-kanyang opinion. Siyempre, I have to stand up and defend our own institution, which is the Senate. Ano? And ito naman, sinasangayunan ng ibang mga kasamahan ko doon na mabuti nga sabi nila, may nagsasalita para sa Senado. Correct. Eh, issue naman yun eh. Hindi naman ito yung parang personalan na pakipagbalik-taktakan, kundi issue naman yung pinag-usapan namin. Sa binuo po ni Pangulong Duterte ng Consultative Committee, sa tingin niyo po ba, Senator Ping, sa komisyon na ito ay makikialam sa gagawing tsatsa ng Kongreso? Lalo na hayag ang gusto ng Pangulo ng Federalism, o malinaw ba ang recommendatory lang sila? And then, nasa plataforma kasi ng administration ni Pangulong Duterte na talagang kapuntang federalism. So hindi natin mayali, ikakampanya nila yan. Pero sa ngayon, hanggang sa ngayon, hindi naman siya talaga nakikialam o wala namang kinakausap sa mga senador para itulak yung federalism. Binabayaan niya lamang muna yung legislature na pag-usapan ito. Senator, itong issue hinggil sa federalismo, sa tingin mo, ilang mga senador ang gusto nito, ang mag-endorse nito? Diyan sa Senado kasi paiba-iba yung mga sinasabi eh. Mahirap bilang sa ngayon kasi hindi pa nga napag-uusapan. Ang talagang masisipin. Pero kayo, pabor ba kayo niyan? Sa akin, dapat pag-usapang mabuti yung mga issues, yung mga features. Kasi ako may sarili akong advocacy, yung tinatawag ko noon na BRAVE, ano, yung Budget Reform Advocacy for Village Empowerment. Oo, yung sinabi mo noon. Na narinig ko yung sinabi mo noon. Oo, na ikakalat mo yung resources ng gobyerno kasi masyadong centralized yung resources ng gobyerno. Paki-enhance nga niyan, Senator. Paki-enhance kasi ang ganda kasi niyan eh. Tsaka marami tayong gustong interesado dyan na makinig. Yun, sa pamamagitan ng national budget, yung General Appropriations Act, na kung saan, taon-taon, ang laki ng mga unused appropriations, hindi nagagastos ng mga departamento. Okay. Ang aking proposal, eh maglaan talaga ng budget na ikakalat sa lahat ng probinsya, lahat ng lalawigan, lahat ng munisipyo, lahat ng siyudad at lahat ng barangay. Ang ating proposal, and pinasig ko ito doon sa year in and year out unused appropriation, eh kayang-kayang bigyan ang bawat lalawigan, 81 provinces, ng tigay 1 bilyon taon-taon para sa development lang. Hindi pwedeng gamitin nyo sa MOE, hindi pwedeng gamitin sa PS, kundi pang development. At ang bawat munisipyo, kayang-kayang bigyan ng tigay 100 milyon. Bawat barangay, kayang-kayang bigyan ng masitigla 5 milyon. Eh, imagine, halimbawa, yung sa Zamboanga Sur, no? Eh, ang isang yung probinsya, bigyan mo na ng 1 billion at kung ilan yung munisipyo doon, bigyan ng tigwa 1 billion at kung ilan yung barangay doon, bigyan ng tigpa 5 billion. Pagka maganda yung distribution ng resources at meron mga pangunahing pangangailangan doon sa isang probinsya, sila naman talaga nakakaalam. Ano ba yung mga priority needs at mga priority project? Hindi naman malili. Paggagala ko nun, pag-iikot ko. So sir, in a way, sir, may parallelism ito sa agenda din ng federalism na talagang kailangan i-priority ang mga probinsya at bigyan talaga ng suporta. It's about time kasi alam mo, for the longest time, yung culture of mendicancy hindi nawawala sa ating politika, hindi ba? Opo, opo. Kayo mismo na-experience ninyo na para kayo nagpapalimos lagi sa huwag na Imperial Manila. Samantala kung ikakalat yung resources at kaya naman talagang ponduhan yung mga probinsya, mga lalawigan at saka mga syudad, mga munisipyo, eh kayo na yung mag, of course, may mga parameters yan. Hindi naman pwedeng larga-larga yung bigay ng pera. Kailangan, magsasabit yan ng mga local development plan. Parang federalism din yun eh. Kaya lang, legislation lang, hindi na kailangan ng palitan ng charter. Kasi andyan naman yung local government code eh. Tama, tama. Sir, ano po ang timetable ninyo sa sariling pagboto ng Senado o yung CONAS? Hanggang kailan ang deliberasyon? At anong taon tuluyang may papatupad ang amyenda sa konstitusyon at federal form of government? Sa tingin nyo po? Sa ngayon, nasa committee pa lang kami. Alam mo, pagka natapos yung mga public hearing sa committee, yan ay i-re-report out sa floor. At pagka didebatehan namin sa plenaryo. Pagkatapos, kung may pasa namin yan, edi kailangan pag-usapan pa ng dalawang chambers para yung mga disagreeing provision o mga proposals mapag-reconcile. So, yun ang prosesong gusto namin sundin. Kung on-act. Pero kung ang aming i-adapt konton, eh, 2/3 vote ng both houses ang kailangan para ma-adapt yung Constitutional Convention. Magkakaroon ng eleksyon ng mga delegates at sila ay magbabalangkas ng pagpapalit ng salino batas. Sir, doon po sa sinasabi niyong 48 billion na nawawala sa gobyerno taon-taon dahil sa anomalya sa PCSO, nakasentro ba ito sa STL operations, yung sinasabi lang under remittance o ibang mga galaw doon sa pagpapatupad ng kanilang operasyon na parang ito yung kita for the day, ito lang nililimit? Can you explain to us, saan galing yung, ano, yung 48 billion? Actually, sa STL lang, operations lang yan eh. Kasi alam mo, dati naman talaga may mga huweteng nung wala pa yung STL. Eh, yun mga nakakaalam nung kumagkanong gross receipts sa bawat lalawigan, sa bawat region. Sila na yung nagsasabi mismo na yung nare-remit sa pamamagitan ng tinatawag ng PCSO na PMR, ano, yung presumptive monthly retail receipts, talagang kitang-kitang dinadaya sa mga operators ng STL na kung saan, mga front lang naman talaga ng mga dating gambling lords eh. At sa namin yung mga pulis noong pagdinig na ginawa namin, eh sinirin talaga nila na kapag nanguhuli sila ng bukis o yung illegal, eh kasalo kagad ng mga STL operators, sinasabi mga empleyado nila at hawak-hawak yung ID. Pag pinagsabit naman nila ng listahan ng mga empleyado, sinasabi nila hindi pa updated. At kinakasuhan pa yung mga pulis. So, malinaw talaga na dinadaya yung nasitan. So, nila, so you mean to say, ito'y nanggagaling, yung losses ng gobyerno, dito lang si STL. Pero, in fairness kasi sa kay GM Balutan, parang malinis naman siya, sir. Parang sa tingin ko, yun yung dating ko sa kanya. At may pagka-transparent. Although, siguro, dahil bago pa lang siya sa kagawaran, eh marami pa siyang dapat na malaman sa STL operations. Ano po sa tingin ninyo ito? Well, pwede ngang malinis siya, pero ang de facto remains na kulang yung nire-remit ng mga AAC na tinatawag. Paano po gagawin doon, sir? Eh, kailangan talaga close monitoring at kung merong hindi nakakapag-deliver ng tamang receipts, ano? So, yung revenues, eh dapat merong kaukulan na sanction. Eh kung tulad yung sinabi ni Congressman Elrey Dilebernate sa CamSur, eh tinanong ko rin yung kanya provincial director ng CamSur, pinalidate naman niya. Sabi niya talagang 5 million a day ang dapat kinikita sa CamSur, pero ang nire-remit ng mga nag-ooperate sa lalawigan nasa mga 61 million a year, a month, ano, which is lumalabas sa mga 2 milyon lang isang araw. So nasaan yung 3 milyon na dapat i-remit? Yung cement nadadaya. Okay. Sir, I think hindi pa tapos yung investigation nyo na ukol dito sa PCSO. May meron iba pa bang investigation? At ano pong balak ninyo? Lalabas ba ito? Imbitahin din nyo itong mga STL operators? What are you going to do next? Naimbitahan na namin yung ibang, kasi randomly, marami sila eh. Naimbitahan namin yung mga STL operators. So tinatanong namin, parang wala silang kamalay-malay doon sa operation. Sila talagang front lang yung mga yun. Inlagay lang mga pangalan nila, pero hindi naman talaga sila yung operator. Pero makikita naman siguro yan, sir, dahil ang remittance at sa yung kita, eh syempre, mahawak sila ng pera, di po ba? Walang kamuang-muang eh. Ang sagot nila ngiti lang eh. Ay baka nagkamuang-muangan lang, sir. Hindi, talagang front lang. Mga dami lang eh. Mga dami, ang talagang nag-ooperate yung mga gambling lord na dati. Sabi nga ni Congressman Elrey sa CamSur, even chance yung nandun, ano, yung STL operator. Pero ang nakipag-meeting sa mga mayors bago nagbukas yung even chance, si Bong Pineda. Bakit si Bong Pineda makipag-usap sa mga mayors kung hindi naman pala siya may-ari? Kaya nga sinasabi nyo na ano? Alam mo itong investigation ginagawa namin na mayor. Ano to eh? Inaid of legislation. Kasi merong bill na pending dyan to amend the charter. Kasi yung charter ng PCSO, 83 years old eh. Oo nga. Talagang, ano, swift-tech. Horse racing nga eh. Hindi na nakakatugma sa makabagong panahon. Oo, tama. Ano na po ang alam ninyong update, sir, sa kaso ng isang victim na si Atjo Castillo? Kamakailan kasi, nagpulong kayo ng mga magulang ni Atjo. Ano na pag-usapan? Gusto nyo daw ipadisbar ang UST Lodin at mga aegis juris members sa UST? Hindi, yun ang committee report na nireport out ko na sa floor noong Miyerkules. Na yun nga na may mga recommendation doon plus yung mga amendments na isasagawa namin at pagdedebatehan namin sa floor i-open the television sa floor starting Monday hanggang sa maaprubahan ito at may pasa namin sa batas. Senator Lacson, talagang kami nagagalak at ang ganda-ganda ng liderato nyo dyan sa Senado at nakikita namin na kayo nagsisikap talaga para matupad yung mga expectations ng ating mga kababayan sa mga investigasyon at isa kayo sa haligi ng tama at matapang na pagharap sa mga maraming hamon ng ating bansa. Meron kayong mensahe sa lahat ng ating manakikinig ngayon, Senator Lacson? Wala naman tayong choice kundi panindigan yung ating mga advocacies, ano? Kasi hinalal tayo ng tao. Kaya ibalik naman natin sa kanila yung tiwala na binigay sa atin. So yan ang pamamaraan lang na naisip ko kung paano talaga maisyante o maibalik yung tiwala binigay sa atin noong nakarang eleksyon. So kung pwede naman tayo magtamad-tamaran na mag-upo-upo lang tapos pakahang-kahang lang pero nakakaya rin. Hindi naman nakakaya. Bukod na nakakaya sa mga tao, nakakaya sa sarili, hindi pa. Sir, last question lang po. Kasi masyado akong ano dito sa kalagayan ni Commissioner Faeldon sa USEC na siya ngayon, sa Civil Defense. Ano na po yun? Hindi na ba siya makakalabas dyan sa Senado? Wala na bang kapatawaran? At ano ba maaring gawin dyan? Alam mo, he has to purge himself kasi kaya siya na-contempt. Ayaw niyang humarap. Ang gagawin niya lang, humarap siya doon, edi na-purge niya na yung sarili niya at pagbobotohan namin kung pwede na siyang i-release. Alam mo, hindi ko maintindihan na parang meron siyang delusion na ewan ko kung nagpapaapi. Pero lagay niya sa lugar kasi nga, kaya lang naman siya na-sign in contempt ng komite at ng Senado. Hindi naman isang tao lang nag-contempt talaga. Dahil nga, ayaw niyang humarap dahil hindi niya raw nire-respeto yung Senate. So, siya rin na makakagamot doon sa kanyang kinalalagyan. Pero it seems na ayaw niya dahil kinitikasan niya, hindi raw talaga siya harap sa Senado. And no one is above the law. Yes, nasa Constitution yan eh. Alam mo, yung power ng Senado, ng Kongreso, nasa Constitution, tsaka nasa rules namin eh. Na yung rules naman, na-publish naman yan at naayon naman sa Constitution. Patunayan, yung Arnold versus, diba? Hanggang ngayon, yung pa rin yung leading case eh, na 7 taon nakulong si Arnold kasi nga ayaw niyang siya na na contempt ng Senado noon, ng Kongreso. Hanggang ngayon, yun ang jurisprudence na sinusunod eh. Sir, parang napakalakas yata ni Faeldon sa presidente kasi biro mo, papakasuhan ng Senado, na-absuelto, and then na-appoint na naman ulit. Sa tingin niyo po? Well, you can say that. Ano, talagang mukhang meron siyang sabihin na natin, influensya sa administration. And we cannot question also, kasi prerogative naman ng presidente na mag-appoint kasi wala pa namang final conviction. Okay. Sa ngayon, may hinarap siyang kaso, yung agricultural smuggling sa Ombudsman. At kung yun ay ma-resolve at maipapile yung information sa Sandigan Bayan, eh, kailang harapin niya yun at siya ay ma-issue ng warrant na operate na non-bailable kasi 10 million yung threshold, agricultural smuggling, bagong pasa ito. At ang, bago ba yan, Senator, yung kaso sa Ombudsman, yung agriculture? Hindi, ako nag-file nito eh. At pinagpapile na sila ng counter affidavit sa ngayon. So, I think it is nearing resolution at hopefully, ma-appreciate ng Ombudsman yung mga ebidensya na hinarap namin. Puro documented at saka may mga affidavits pa kami sinabit ng mga taga-customs mismo. Tingnan natin kung ano yung appreciation ng Ombudsman doon. Okay, sir. Very well said, and sana po ay makakausap pa rin namin kayo kapag may mga pumuputok at nagbabagang mga issue sa ating bayan. Maraming salamat, Senator Lacson. Thank you, Mayor. Balik ka sa first love po, ha? Maraming salamat, Senator Panfilo Lacson, ang idol ng bayan.